kita. May bo ni. Ang problema mo? Siguro. Patay mo na. Eh, bakit pa kasi nangingilit ka? Ayoko nga. Ito naman gwapo para pakitaan ko ng kagandahan ko. Patayin mo na nga yan kasi mag-i-edit ako. Lakas na. Ang hilig-hilig mo magsalita kung ano-ano. Ikaw dahil naman ang violator.
Ito mga sinasabi mo dito. Ano yung kamera? Kita mo? Kita mo tayo? Cement? Hindi mo kita?
Ako po siya, isa ko. Kasi po siya, live ko. Visit na naman ako. Nag-visit na naman ako.
Paano? Ano, hindi ko may consistent. Tubulan ng laman yung Gcash. Binawasan na naman ako ni Google kanina. Kasi yung kay Mangla, kay Lola si Wala, saan mo gusto ng trabador mo? Kasi pag napamilya ako, pwedeng tingnan mo sa WhatsApp. In the wireless prepare finish. Enter your mobile number. Ano? Yung mga ano ko dyan, ipag-review mo din. Yung mga live ko, ipag-play mo din. Ipag-play mo din sa ano, sa Mix Kitchen. Para tulong sa W8. Yung 11 hours ng Mix Kitchen. Yung mga live ko.
frustrating. Tutulong ako mamaya. Ako matutulog ka. Ayaw ko na magkasama tayo matutulog. Ano lang ka? Pwede ka bang gawin? Pwede ka pala sa Kasuan ko naman sa bangga. Palimuyin mo daw ang katasan. Palimuyin mo. Kataga.
sa nabula. Ganyan, ganyan. Wala pa Pakinggan mo dyan, baka narinig mo sa kanto. Dito sa ano, sa stress mo. Ang hapit sa akin, sa side.